Good day, kanayon! Ito po yung ginagawa ng asawa ko ngayon. Ito nag-i-slice na siya ng labong na nakuha namin kanina. Yan. O diba, napaka-sarap na labong. Yan Diba, fresh na fresh. Libre na naman po ang aming ulam ngayong lunch. Diba? Yummy, yummy. Ganito po dito sa province, sa Nayon. Marami pong libre. Kapag masipag ka lang pong maghanap sa tabi-tabi, diba? Marami dyan na nakukuha. Ayan. So, ito po ididingding po namin mamaya. Lagyan po ng saluyot. Libre na naman po ang ating ulam. Yan, didingding na saluyot with labong ang aming lunch. Diba? Pinong-pino po tong labong. Ayan, diba? Mas maganda po ito kapag kapag na-slice ng pino para madaling maluto. Diba? So, fresh naman po, organic naman po ang ating magiging ulam. Ayan, malapit na po siyang matapos. Ayan sarap-sarap. Marami na. Tapusin mo na lahat yan diba? Kunting-kunti lang naman na. Pag marami-rami, di gataan na lang. Di masarap pa pong gataan ito. Yan. So, titignan natin mamaya kung pwedeng pang dengdeng at saka pwedeng gataan pa yung iba. Masarap yan. Diba? Fresh na fresh. Organic. Labong with saluyot or pwede namang ginataang labong. That's all, mga kanayon. Thank you for watching. God bless us all.